Kamusta po mga kahabi? Welcome back po sa ating channel. Sa araw po na to, kakaibang topic yung ating pag-uusapan tungkol sa dark side ng colony breeding. Ang colony breeding po ay isang pamamaraan ng pagpaparami ng ibon na kung saan mas minimal yung oras na kailangan natin sa pagpapakain at pagbibigay ng mga maintenance nila kasi nakacentralize yung pagpapakain natin o isang pakainan na malaki lang. Mga painuman na centralized din. So yung oras na gugugulin natin sa isang colony breeding ay mas konti compare sa cage breeding na hiwa-hiwala yung cage. So hiwa-hiwalay din yung pakainan, yung painuman. So sa isang colony breeding, mas madali natin mabibigay, mamaintain yung mga ibon dahil nga centralized lang yung ating pagpapakain. Bukod pa rito, magandang tingnan ng isang colony breeding kasi yung halo-halo yung kulay ng ibon na makikita natin at para silang nasa isang community na maluwang yung nililiparan nila, maluwang yung espasyo na ginagalawan nila at nakagkakaroon ng interaction yung bawat ibon sa isa't isa. Kaya lang ang colony breeding nga, katulad ng sinabi natin kanina, ay meron siyang dark side. Okay? At yung dark side na yun ay di-discuss natin sa araw na to. Kung mapapansin mo, itong lutino na to, itong lutino na nakatalikod, yung dilaw na ibon, may sugat yung ulo niya. Ito ay isang bagong baba pa lang na inakay na malamang na inatake siya nung kapwa kasama niyang ibon sa loob ng colony. Kaya yung ulo niya nagkaroon ng sugat. Kasi merong mga ibon na sa colony na talagang aggressive, lalo kung mangingitlog yung mga ibon. Inaatake nila yung ibang ibon sa loob ng colony. Itong ibon na to ay isang palo, rusicoli. Na-i-picture na natin siya sa isang community post natin, no? Yung kulay pula yung mata. Siya yung ibon na yon. Ito yung breeding nest box nila nung kapair niya. Dito siya nag-itlog sa nest box na to. Ayun, mayroon siyang itlog. Ayun sa loob. Meron siyang itlog. Bali, 4 na itlog ang naging itlog niya, yung kabuuan. Ayun. Ito sa video na to, 2 pa lang yung itlog niya. Pero sa kabuuan, bali 4 yung naging itlog niya. Bali 4. Napisahan nilang lahat yung 4 na itlog. At after 2 weeks, yung 3 doon ay nakuha ng ibang kahabi natin na nag-hand feeding. So, i-out natin yung 3. May natira lang na isa. So, nag-decide ako na yung inakay mula dun sa split opaline na pair na kasabay din nilang napisa ay kinuha ko at pinoster ko sa kanila. So bali naglagay pa ako ng additional na 4 na inakay na galing sa split opaline din. Bali isang opaline yon saka 3 na possible split opaline na mga fisher. Bali sa total 5 inakay yung inaalagaan nila ulit ng mga time na yan. Kaya lang isang araw may napansin ko, ibang ibon na yung nagbabantay dun sa pugad nila. Ito na, itong lutino fisher. Ito na yung nakikita kong pumapasok dun sa pugad nila. So naalarma kaagad ako nung nakita ko to na ibang ibon na yung nag-occupied nung kanilang nest box. Hinanap ko kaagad yung pair na originally na naka-occupy dun sa nest box na yun. Ito sila, nakita ko. Nakita ko yung hen na halos baldado na siya. Ang dami niyang sugat. So, ang dami niya, may tama siya sa leeg, may tama siya sa katawan. Tapos sa flooring natin, merong dugo. May stain ng dugo, medyo marami. So, ang dami niyang sugat. Ayun, nahulog siya. Hindi niya makontrol yung sarili niya. Pero kahit paano nakakalipad pa. Ito siya. Yung kapair niya walang masyadong sugat. So ito yung ibon na nag-raid dun sa nag-occupy dun sa nest box nila.
Kinuha ko na yung nest box para i-check yung laman kung ano nangyari sa ating mga inakay. Bali 5 inakay yung nasa loob ng pugad na to. Isang original na anak nila at saka 4 na pinoster natin sa kanila. So ito na nga yung dark side na sinasabi natin. Dark side ng colony breeding. Na kung saan yung ibang ibon nire-raid, pinapasok yung pugad ng ibang ibon at pinapatay yung mga inakay na nasa loob. So yan. Nakakapanghinayang at nakakaawa yung ating mga inakay na walang kalaban-laban na pinatay nung ibon na pumasok dun sa kanilang nest box. Ayan. Sa mga nagbabalak ng colony breeding, ito yung isa sa dapat nating iwasan, no? Kung pwedeng ma-avoid natin yung ganito, kasi sayang yung buhay ng mga inakay na hindi na nagawang lumaki. Ito yung isang sa pinakamalaking disadvantage ng pagkakaroon ng isang colony breeding. Kahit na sobrang laki na ng space natin, ang space ng ibunan natin ay 8 feet by 12 feet. Ganun kalaki yung aviary natin na nakakolony. At nasa 10 pairs lang yung nakakolony natin at yung nest box natin ay marami din, no? Nasa 12 yung nest box natin doon, mahigit pa. Ito yung opaline na namatay, oh. Parang violet pa or olive. Sayang. Opaline siya kasi may kulay yung pakpak niya. Tapos yung likod niya ay wala pa. Walang kulay yung likod niya. Tapos yung kuko niya medyo brownish na maputi-puti. Kaya alam ko opaline yung isa na yan eh. Nakakapanghinayang. Nakakahinayang kasi ang lalaki na nila eh. Mga nasa mahigit 2 weeks old na sila, yung karamihan sa kanila. So ilang linggo na lang, bababa na rin sila sana ng pugad. Kaya lang, walang natira sa kanila. Ito naman yung hen na nag-poster sa kanila, nag-aalaga sa kanila. Ayan. Halos hindi siya makalakad, hindi makatayo ng matuwid. Sinapilay na yung paa niya. Saka meron siyang malaking sugat sa ilalim ng pitso. Saka sa may leeg. Sobrang laki ng sugat na wakwak yung laman eh. Tapos sa pakpak, dun sa kanang pakpak niya, may sugat din. So, alam ko na mahihirapan na ito makasurvive, pero hiniwalay ko pa rin siya sa separate na cage para maiwasan na pagkakagatin siya nung nasa colony. Ito na nga, kinabukasan. Ito na siya kinabukasan. Hindi niya kinaya yung dami at lalim ng sugat sa katawan niya. So, nabalo yung ating cock. Yan, mga malungkot yung ating cock na nabalo siya. Ayan. Yan ang sad story, no, ng colony breeding. Na kung saan pwedeng i-raid ng ibang ibon yung pugad ng ibang ibon din, na kung may anak o may itlog doon ay pwedeng mabasag yung mga itlog, pwedeng mamatay yung mga inakay kapag hindi nila na-depend yung nest box nila. So ito talagang dinepend ng hen yung nest box niya, pati yung mga inakay niya. Kahit na yun, ikinamatay niya yung pag-depend dun sa nest box niya. Kaya lang, hindi siya nanalo, natalo siya ng ibang ibon. So yung colony setup
may mga ibon na ang ugali nila, lalo ng mga eye-ring, ang ugali niyan ay mang-raid ng ibang pugad. Tingnan nyo tong ibon na to, yung blue. Magkaparis to na may inakay din na 3 sa pugad na yan. So kung makikita nyo yung mata niya may sugat, meron ding isang ibon na gustong pumasok para agawin yung pugad na yan, no? Para i-raid. Pero hindi nagtagumpay yung ibon na makapasok dyan. So pinagtanggol nung pair, yung pugad nila at yung mga inakay nila laban dito sa ibon na to. Ayan, napilay siya. Kaya siguro tinigilan niya yung pag-raid dun sa pugad nung magkaparis kanina. Kasi napilay siya eh. Yan. Siya yung gustong pumasok doon sa pugad nila. Meron dyan 3 inakay, mga anak din ng split opaline na malalaki na. So buti hindi sila nakapasok kasi malamang baka pareho rin ang senaryo ang nangyari kung nakapasok sila dyan. So yan ang dark side ng colony breeding. So sa mga nagbabalak ng colony breeding, kailangan i-monitor natin sila. Dapat may oras tayong i-monitor yung ugali ng mga ibon sa loob ng colony breeding natin, para kung meron tayong mga ibon na mahilig mang-raid ng ibang pugad, ay maihiwalay na natin sila kaagad. O hindi sila dapat na nasa colony breeding. Dapat ang behavior ng mga ibon sa colony breeding ay hindi sila nang-re-raid ng ibang pugad. Kasi delikado yon, no, para sa mga inakay na nandoon sa mga pugad na yon. At gayon din doon sa mga breeder natin na nag-aalaga sa kanila. Kasi katulad na nangyari, namatay yung mga inakay, namatay din yung isa sa ating breeder dahil sa pag-raid ng ibang ibon doon sa kanilang pugad. So sana po ay may natutunan kayong aral dito sa video na ating ibinahagi sa inyo sa araw na to. Salamat po sa suporta ninyo. Salamat sa laging panonood. At God bless po sa inyong lahat.